Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maabang sami, panutulan na kasakanukman. Agyang kaya tutul na ini kamamasay ni umanga tao sa agyang kutuwa kailayran magpeda magunuta agyang kutuwa malaa ulama agugyang kutuwa ini lakalakap nagu popular at ko sa agyang kutuwa daro pairan. Ay tutulanan na miya kaysa na adna mala at ko aku na kaya suldan niya nagyang kutuwa walay umala imam asumali ko benu dinar. Yang kutuwa kaya pakasuldan sa nagyang kutuwa walay umala imam na miluluba sa say ama pumanaku niya na pagigimo. Ugaid na dad na ba niya na miya toon mala i arga nagutamok sa nagyang kutuwa walay nagyang kutuwa mala imam. Yung man yan sumalik adi manang bayang sa tahajud mga sunnah. So kaya pakasulam o Imam Malik na mele ni nagyang kuto miya lalat ko makasusul sa gyang kuto wala yan. Tigo Imam Malik ayon wa tigyan na bad na tigyan miyaling ka kuana ka penekuna ka sa gyang kaya wala yakan. Natigag gyang kuto at kawada aba kanon miyauma o di na miyatoon. Tigo Imam Malik pakaisang ko saka ino saka tigya nabang kakabaya ayamang kuwang ka nagyang ko to malaabalas o di na mga pagigimo sa alungan amori natiyalwan niya nagyang ko to mama piyakaon to diyan na piyang uyatan sa kanyan umali ko benu dinar. Nagyang ko to mama natanto ko miya mamasa sa gyang ko to mga katuro nagupyangin benar yan nagyang ko to Peter on umala imama sumali ko benu dinar. Yang ko to kaya dinan di kan bitera inam yaw magyang ko to waktu subuh nana sumiyong siran sa masjid na sukiyay layaraw nagyang ko to mga tao sa masjid na tanto siran na kumya mamasa. At tigran na kenda akal may pagunuta umala imam magyang ka iyam yakalal at ko iniso niran su Imam Malik Malik ko benu dinar at tigiran antune kaya pakapagunuta iyo udi na antune miya antuna gyang ka iya paman na miyawlawla sa kano'y makapagunuta miya paka unot ka gyang ay malat ko sa masjid. Tigo Imam Malik siuldang kami niyan udi na miya ko masawalay pumanako niyan supad ko mga pagigimo ami uga idat tigyan naskan yan imiya pamanakutan no o di na miya panakutan wag yan ko tapos yan si ko agama Islam gina na mga pagariya mga bangsami mamagadatano nago salaang kaagyan ko to pagaring ka Muslim kama pakay sakay kasabapan sa agyan ko to katunan niyan nagukaturo yan si ko agama tano Islam panganin tano si ko Allah madakal di tano di kapanguyatan mga tao mapamanikutan wag yang ko tapos iran amawit tano si ko agama tano Islam. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.